Hello guys, welcome back na naman sa ating panibagong video, and for today's video may isi-share na naman akong panibagong app na kung saan ay maaari tayong kumita ng libreng 0.001 BTC or katumbas ng 444 pesos kahit hindi tayo nagde-deposit. At ang maganda dito guys, pagka-register pa lamang natin ay makaka-receive na kaagad tayo ng 0.0001 BTC ng libre. At para malaman nyo kung paano, just keep on watching. Pero kung bago kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoin or pagkakitaan online ng libre kahit hindi tayo nagde-deposit. At ngayon guys, katulad ng dati, bago tayo magsimula ay pipiliin muna natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan siya guys. Punta muna tayo sa latest video ko. Ayan siya guys. Kunin natin ang URL. Tapos punta tayo kay Google para live nating pipiliin ang mga mananalo. Ayan guys, kay YouTube comment picker. Ayan guys, ilagay lang natin ang URL dito. Tapos ilagay natin ang mystery keyword. Hashtag Matthew TV PH Get YouTube Comments. Based dito guys, may 36 na qualified comments. So piliin na natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Ping Ping. Ikaw ang ating first lucky winner and shout out din sa iyo. Para naman sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Junels Marzan. Ikaw ang ating second lucky winner. Para naman sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Mary Ann Mandani. Ikaw ang ating third lucky winner. And congrats sa inyo guys. And para naman sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang ay hashtag SolidMatthewTV para makasali. At pipiliin ulit natin ang ating 3 lucky winners sa susunod na video. And kung bago kayo guys sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin at maaari pa tayong manalo ng free load giveaway sa ating papremyo kada upload natin ng video. At ang app na tinutukoy ko guys ay walang iba kundi si Earn Bitcoin. Ito siya. Na kung saan ay maaari nga tayong kumita ng minimum 0.001 BTC ng libre. At ito ay nagkakahalaga ng 444 pesos. At ang kagandahan nito guys, tulad ng sinabi ko kanina, pagka-register pa lang natin ay makakakuha na kaagad tayo ng 0.0001 BTC ng libre. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. And ganito lang siya guys, as of now kung makikita nyo ay mayroon na akong 11,090 Satoshi. Ayun siya guys. And para kumita ka dito ng Satoshi guys, punta ka lamang dito sa Daily Free Bitcoin Faucet. Ayan siya. Dito guys, makaka-claim tayo ng libreng Satoshi. Magtitake lamang tayo ng mga parang survey or visit website lamang. Ayan guys, pindutin nyo lamang yung I'm not a robot, yung CAPTCHA. Continue to claim Bitcoin. Ayan siya guys, click nyo lamang daw yung purple. Ayan guys, tapos may lalabas na ganito. So ang gagawin nyo lamang guys, i-roll nyo lamang para maklaim nyo ang libreng Bitcoin. Ayan siya guys, nanalo ako ng 110 Satoshi at ito ay madadagdag na sa aking balance. And then ito guys, everyday makaka-claim kayo. Ayan siya.
Ayun guys, kung titignan nyo ang balance ko, 11,200 satoshi na. Nadagdagan siya dahil lamang sa ginawa ko. And dito guys, maraming way para kumita kayo. Ayan siya. And kada invite nyo ng friend guys, may $1 kaagad kayo. Additional 0.0001 BTC na madadagdag sa balance ninyo. Ganun lamang siya. Ayun. Pwede din kayo maglaro ng mga games para kumita. Type to earn. May mga surveys din. Tapos guys, dito sa learn, yung Bitcoin wallets, dito nyo lang din makikita. Tapos dito guys, yung activity nyo. And dito nyo rin makikita ang referral code ninyo. Ayan siya guys, sa kada invite nyo ng friends, kikita kayo dito, ayun no. Earn $1 per friend. Limited time lamang siya guys, kaya samantalahin natin. Ibig sabihin guys, maka 10 invite lamang kayo or 9 invites lamang, automatic makakapag-withdraw na kayo ng 0.001 BTC ng libre. Dahil ito ang kanilang minimum withdrawal. Ayan siya guys, ito yung referral code. Diyan yung makikita. And kung mag-withdraw naman kayo dito guys, i-click nyo lamang yun, earn Bitcoin. Ayan, tapos i-click nyo yung balance ninyo. Ayan guys, as of now may 0.00011 BTC na ako. Nakatumbas ng $1 mahigit. Ayan guys, ang minimum withdrawal dito guys ay 0.001. Dito nyo lang ilagay ang Bitcoin wallet address ninyo guys. Pwede ang COINS.PH dito. Pero mas nire-recommend ko na gamitin nyo ang Coinbase wallet ninyo. Kasi ang Coinbase wallet, international siya. Halos lahat ng app, mining app, tinatanggap siya. Kasi guys, may ibang mga mining app na hindi tinatanggap ang COINS.PH. Kaya minsan, may mga naririnig tayo na hindi dumarating ang withdrawal dahil doon. Ibig sabihin, hindi suportado ng mining app na iyon ang COINS.PH. Ayan guys, dito nyo lang ilagay yung Bitcoin wallet address ninyo at kung magkano ang withdraw ninyo. Tapos i-click nyo lamang ang withdraw. Ayan guys, kung wala pa kayong mga Bitcoin wallet address, click nyo lamang iyon. Ayan guys, ang minimum withdrawal nila 0.001 BTC, nakatumbas nga ng 444 pesos katulad ng sinabi ko kanina. Dito nyo rin makikita yung mga history. Dito guys, hindi nyo na kailangan mag-deposit dahil makakapag-withdraw kayo dito ng libre. And ganun lamang siya everyday. Balik-balik lamang kayo para i-claim nyo yung free BTC ninyo para madali kayo makaipon. Para kahit wala kayong invite, makakapag-withdraw pa rin kayo. Madali nyong maaabot ang minimum withdrawal nito. Ayan guys, sa settings naman dito lang. Ayan, dito nyo ilagay kung magpapalit kayo ng password. Dito kung mag-e-edit kayo. So, hayun lamang guys. Sana may natutunan kayo. And sana kumita tayo para-pareho sa website na ito. Since libre lang naman siya. Araw-araw ganyan ang trabaho ko rito. And yun lamang guys. And kapag naabot ko na ang minimum withdrawal nito guys, magsasagawa ko ng isang update at magla-live withdrawal ako. Pero bago tayo tuluyang matapos, isang maikling shoutout muna tayo kila Patricia Gile, Anime Sports, Kenneth Calvero, Oscar TV, Micaela Laure, Boss Channel, Shock TV, Christian Podadera, Lex Earnings.PH, Sean Matthew, Linhard TV, Bollis Live. Subscribe na kayo sa kanila guys. Tulungan natin sila and sure ako isa-subscribe back din naman nila kayo. And kung bago kayo guys sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkakitaan online at maaari pa tayong manalo sa free load giveaways kada upload natin ng video. So once again guys, this is Matthew TV. Thanks for watching. Maraming salamat po sa suporta. Mabuhay po kayo.